Hello, magandang hapon po. Ito po si Moma Moodie. Gagawa po tayo ng sisig sardines, ang pinakamabilis na lutuin kasi late lunch na po. So, meron po ako ditong long chili. Meron po akong onion. Meron pong 2 egg. I have crushed sardines. I use mackerel. Any sardines will do. Kung ano yung gusto nyo. Meron ako dito chicharon. Ika-crush ko pa yan. Kailangan mga ganito lang. Much more. Ika-crush ko. Hindi, okay lang yung pino-pino. Okay lang din. Kung ano yung gusto niyo. Then, mag-add ako ng 1.5 tablespoon of soy sauce. Then, magtitimpla tayo. Mag-add tayo ng half teaspoon of pepper. And, half teaspoon of salt. Depende po sa panlasa natin. Nagdadadag tayo. So, let's start.